Hi boy, andito tayo ngayon sa Diamond Hotel ulit, di ba? Pero ngayon, mas mataba na kaming bumalik dito sa Diamond Hotel. Ang pinuntahan naming toy store ay Big Boys Toy Store. Pumunta kami, bumili kami ng maraming Funko Pops dun. Ngayon, saan tayo pupunta? Sa kainan dito. Ngayon, kakain muna kami at alam nyo naman dito sa lugar na to, ito yung kainan. Yan. Tapos meron din nagpapiano dito si Sir, ito. Di ba napakalupit? Napakalupit sabihin mo Adam. Napakalupit sabihin mo. Malipit. Napakalupit. Malipit. Malupit. Ngayon pupunta kami sa kainan muna bago kami mag Ocean Park. At hahanapin namin ngayon, hindi si Nemo ang gusto naming hanapin. Gusto naming hanapin yung palaka. Kasi takot si Eya sa palaka. Mga palaka, mga amphibian, ganun. Tapos yun yung mga balak naming hanapin ngayon. Yung gecko, mga ganyan. Yung mga scaly, ano. Ngayon boy, maghanap muna kami ng kainan at kakain muna kami ng lunch kasi hindi pa kami kumain. Usog, ay doon pala ako sa Bilao po. Maghanap kami ng kainan tapos dediretso kaming Ocean Park. Tapos pagkatapos nun punta kaming BGC. Dam, sinong mapanghusga? Ay, galit. Uy, wag kang tatakbo. Dito tayo dadaan. Nalobat kasi yung iPhone ko boy, kaya itong Note 8 mo na yung gagamitin ko. Tapos si Dam, ayaw niya ng Jollibee. Ayaw mo ba? Gusto mo? Dam, di ba bati tayo? Hindi. Bakit hindi tayo bati? Aray. Galit ka? Maghanap tayo ng upuan. Okay boy, ngayon nalobat kasi yung iPhone ko. Nakalimutan ko yung charger. Doon, nakasaksak doon sa plug. Doon sa outlet. Doon sa Diamond Hotel. Ngayon, ang gagawin natin, try nating pang vlog to Galaxy Note 8 na binili ko nung birthday ko. Second hand naman siya pero may konting bitak pero okay naman. Shoutout na lang kay Paula dahil dun ko binili sa kanya yan at nabili ko siya ng napakababang presyo. Kaya itry natin ngayon yung paggagawan ko ng montage. Yan ang gagamitin ko ngayong buong araw at sa mga susunod pang araw dito sa Metro. Baby! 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 Sana all ba? Oh, sana all. Naka-braces na siya, oh. Oo. Smile naman dyan. Smile. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Comment kayo sa baba kung ganito rin ginagawa nyo sa gravy. Tinatoppings nyo sa kanin. Di ba, Dam? Like sana all. Sana all. Pahingi. Ay, nawaw. So boy, dito tayo ulit sa may Manila Ocean Park at pangalawang beses na balik na nila Dam dito. Ngayon ang pupuntahan natin ay dun kay Iron Man kasi gusto niya makita yung mga suit dun sa may museum. Tapos balak ko kuha na ng mga montage yung mga isda dito. At gagamitin ko ngayon itong Galaxy Note 8 kasi yung iPhone 5 ko medyo lowbat at mabilis nang malobat. Ngayon ko lang ulit sana gagamitin ito eh. Kaya i-check natin yung quality ng video ng Galaxy Note 8 at yung kanyang slow motion, i-check din natin yan kung tama ba sa atin. Di ba, Dam? Hindi pa kami updated na 2 years ago pa palang wala yung Iron Man at yung museum. So sad. Sayang naman hindi pa kami nakapag-picture ngayon pero okay lang, at least mag-enjoy naman siguro si Damdamin na makahanap kami talaga ng lizard para kay Eya. Baby, something about you makes me feel like crazy, dumb and lazy about you. Makes me check out on my phone. Baby, something about you makes me feel like crazy, dumb and lazy about you. Makes me check out on my phone. Ring my phone again. It's you. It's 3 a.m. Boy, papasok na kami dito sa may bandang The Reef. Yan. Sana makuha kami ng magandang shots dyan kasi itong iPhone, ay itong Samsung hindi pala maganda sa low light na video. I'll never leave aside my love.
din ang aming tour dito sa Ocean Park. Ang init dito sa labas. Pero enjoy naman, enjoy. Dito tayo ngayon sa may mga pinagbibilan ng mga souvenir kasama ko si Eyangot. Ang cute po. Sayang at hindi tayo nakapasok doon. Sayang, taro ka. Hindi natin makikita yung lizard tas yung mga palakang malalaki. Panakot sana natin dito kay Pangit. Ang cute po. Siya lang naman naging subject ko ngayon dito sa video na to at pangit pa rin siya kahit anong mangyari. Ang cute po. Ngayon boy, mukhang dito na nagtatapos ang ating Manila Ocean Park Tour at ngayon pupunta tayo ngayon sa BGC. May mimit lang na tao at tambay muna tayo sa sasakyan. Tingin-tingin muna ng mga magagandang buildings doon natin. Montags na rin sa sasakyan, syempre. O, diba? Ganda oh. Sana ganyan na lang lahat ng sasakyan dito sa city. Yung depedal lahat pero four wheels para walang tumba. Yan oh, bangga lang oh. Sasakay sana si Damboy pero ang haba ng pila. Anong reaction mo dun, Dam? Ang haba ng pila oh. Oh, mga sasakay. Oh, diba? Ha? Anong gusto mo sabihin? Uy! Malaglag. Magpicture tayo kay Rizal? Uy! Bantayog! Dam, halika na. Halika na, Dam. May iwan ka na. Halika na, bilis. Ang technique pala nila dito, kapag darating na yung Pasko, yung Christmas Eve, bale mag-check-in na sila ng 24, papareserve na yan, mag-check-in. Tapos Christmas Eve, dito sila mag-celebrate ng Pasko. Tapos ngayon, mag-check out na yung mga tao rin at ito na, tapos na sila magbayad. Tara na. Ngayon pupunta kami. Ngiti. Sige pa, isa pa. Ang layo mo na nagla... Smile. Smile, smile lang, smile lang. Chin up, chin up. Diretso lang, diretso lang. Huwag ka namang masyadong ganyan na smile. Yung normal lang. Yan, sige, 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 go. Bye-bye ka na. Smile. Bye-bye. Smile. Tingin ka dito. Waki.